Salamat, kuya! Yo! Dito mo ma, kailan? Ay sa sinagi ng manda ng barangay na tingin ay Magwapo lagi ang ano ay, oh. Tabon mo kaya. Climb the mountain! Kuya! Go climb the mountain, go, go! Wah, na may signal! Wah! Ay, na may signal! Na may signal! Hello! These are the faces of the adventurers. The birthday girl. 안녕하세요. Then, he's still sleeping. 皆さんこんにちは。私がラニミです。よろしくお願いします。